Ayo! Ayo! Nasi may kiling diha? Si Totoy ba ito na eh? Tay, basta ito ba ito? So, tukang ako niya. Ano ko, adik? Sir, siya to, sir! Sa operasyon Tukang. Tay, Pwede ka magawas din na? sige, sir! Sir! Siya to, sir? Ikaw si may kiling? O, sir? Ikaw ba? Huwag ka magbago ba? Bagod ka ron? Bago naman ko, sir. Kasi magbago? Bago na lagi ko, sir. Ay, ikaw katika. Ano man? Ikaw katika ba? Huwag ka magbago. Huwag ka ron. Bago na lagi ko, sir. Ay, magtungod ka noon. Huwag ka magbago no. Bago na lagi ko, sir. Ano, sorry, sir. Hangtod ka ron. Bayod yapon ka! Ay, wala, sir. Ayaw lagi. Bago na ko. Love Radio, higher, high, gani.